Ilan? Isa lang po. Isa lang. 20. Laurel. Laurel, meron. Ilan? Dalawa po. Dalawa. Okay. Ayan, mega love shoutout. Amelia Quezon. Ayan, may jacket ka na. Dating dikit po. Ayan, thank you po. Thank you po, Amelia Quezon. Thank you. Love sis. Ayan, iwan ka lang po ng ng bakas dyan. Nagla-live ako. Siguro yung
Ayan, simpleng buhay. Mega love shoutout. Bigyan mo. Naka, Mamaya na lang sigarilyo, no? Tingin ko. Apat pa. Ang bayad ko. Yung sigarilyo pa na utang. Hindi sa pa. Kalay pa po. Wala ko. Ano pa ka mo? Yun na yung kono. Kahapon. Ha? Mega love shoutout. Simpleng buhay. Ayan, mega love shoutout sa inyo. From away home anymore, not without. Look at you. Look at you. Just like a dream to be heard.
Mega love shout out. Ay, mega love shout out sa'yo, Mel. Simpleng buhay ay kay ganda. Merong ngiti, meron saya. Lahat ay di ba't kay dali. Ganyan ka lang. Sana mega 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 love shout out. Simpleng buhay. Ang haba nun, Mel. Pinahirapan mo lang ako. Ayan, mega love shout out. Dito muna ako sa aming tindahan. You feel like a Ay, magkape na nga lang muna ako. Oh my God. Oh my goodness. Kape, kape. Kape tayo, guys. You want kape? Sana all may tindahan. Tindahan ni Mother. Dito muna ako, tambay. Maulan eh. Maulan ba dyan? Magkakape ako. Kape tayo. Ayan o. Oh, bilhin na kayo ng kape. Kape, kape. Oh, kape. Ayan na muna. Ang tignan. Magic sarap, Milo. Ewan ko, tignan mo. Ah? Tinatanong ko nga dyan eh. Suplada ka. Suplada mo ah. Puro sardinas naman tinda. Ayan ang gusto mong tinda. Got my words. Wala pa mga timayuda. Umaayuda pa ata. Baka. Magpapaayuda ako. Kape tayo, kape. May 3 million in the house. O baka hindi ka naman naglista, sige. Siga lang eh. Oo nga, hindi ako nakapaglista kasi tinry ko tong cellphone. Baka maghang na naman ulit. Ikaw ang siga, diba? Hindi ako siga. Ikaw lang yun. Ikaw lang boss ng lahat. Ako na nga magsasabi sa kanila eh. Alam ko naman ikaw magsasabi. Oh my God, it's 20%. Ay, kukunin ko muna yung akin.
Yan, baka biglang mag-shutdown na naman tong cellphone ko. Ayan, mega love shout out Diana Rose. Thank you sa patuldok dyan. Charing. Nasaan yung fresh na, Ben? Kape po tayo. Malakas na tulog din yan. Ben? Malakas na panagtulo, ha? Malakas na panagtulo. Paano nisisip-sip yan? Paano nisisip-sip? Ang pretty ng mo, sana all pretty. Parang katulad mo, pretty din, Diana Rose. 'Di ba? Kape tayo, kape. Kakadusok-lutin. Walang kumupas na ang ganda. Ano? Wala. Kumupas na ang ganda ko, eh. Di nga, ikaw pa, Diana Rose. Ang ganda-ganda mo, eh. Stress. Stress ka. Hindi naman halata. Huwag masyado magpa-stress. Naku. Stress sa pasyente, stress sa bahay, at kung saan pa. Ay, kaya talaga. Pero maganda ka pa rin kahit stress ka. Mabalyan na, Atelet. Ano po? Mabalyan na, Atelet. Wala rin po eh. Opo. Sana hindi mag-stock up.
Kahapon stock up eh. Parang picture frame lang po. Kung lahat ng stress Diana, ganyan kaganda, gusto ko na lang ma-stress. Eh di magpa-stress ka, Mel. Di ba? Ang ganda-ganda ni ni Diana. Stress daw. O, smile lang si Diana Rose. Tulong naman. Pagdating sa amin yung walang tulong. Ay, kainit niya. May mga aso dito nakakainis na to eh. Makita-kita ko lang po nagkakatang basura dito eh. Hahampasin ko talaga. Stress na nga ako dyan. Hindi man ako gumaganda. Ilang alis na ako. Depende daw yan. Depende daw po. May nakaka-stress na gumaganda. Ako pa talaga Mel Alonso. O, Bombo yan ha. Bombong pangalan mo yan. Matinda yun. Binili mo pa? Under 10. Under 20 yan. Hmm. Balis pa si Pama eh. PG, back to duty. Sige, Diana. Thank you sa pa-BG ha. Thank you so much. Ang pag-ibig ko po. Uminit naman uli. Umulan kanina, ngayon uminit. Sakit talaga. Bakit? Mami rin ni Diana umalis na rin. Saan nagpunta? Pabili nga, Malboro. Baka umapaw yan ha. Mega love shout out bodyguard ni Nakabibili lang ito sa Mel. palengke. Iba na tindera dito. Iba na. Bakit po? Hindi. Saan? Dati nasuki ako dito, nagtitinda. Yung matangkap. Wala. Yes, yung ate ko. Ate mo, ano? Wala pa din. Ano ko man ito? Bakaw na ako. Hindi ko alam sa mama ko. Kasi mama.
O dati si mama mo dito eh, tapos naging ate mo. At ikaw ngayon na. Kay mama talaga, nagbabantay lang ako. Bumili lang siya. Wala sa dati yung sa mama mo suti. Umalis pa si mama. Wala si mama mo, yung ate mo. Wala po rin yung ate ko, nasaan? Hindi, nung wala si mama mo, si ate mo nagtito. Ako nagdili-dili pa dito. Eh, nakarating ko na galing Bisaya. Pabidyo lang po kasi nasa work. Sige po, simpleng buhay. Sabi ko sa'yo, Mel, sama ka kay mami, kuha ka bilanghoy. Simpleng buhay. Anong bilanghoy? Bilanghoy, ay ako. Mega love shout out, Ate Fatima, Dan share host. Thank you po, Ate Fatima sa share. Ano? Keratin. Magkano? Pabili ng sardinas. Ito po. Kamuting kahoy yun, host. Kamuting kahoy ba yun? Kamuting kahoy ba yung bilanghoy? Sana hindi na mag-stack up eh. Ayan, nagbaba ng bahay si simpleng buhay. Simpleng buhay. Mas maganda yung simpleng buhay para masaya. 'Di ba? Pag simpleng buhay ay masaya. Ano po? Ano, baby? Ha? Ano? Tata. Ilan? Isa. Pom-pom. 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 Tabi ah. Ano? Naka 30 minutes na. Simpleng buhay.
How to do this? Ang daming putik na. Wala po eh. Na ikaw nariyan, sabay kong nakapagligaya. Ang iyong tinig ko, di marinig ang Thank you, Mel. O, tingnan mo, hindi siya nag-stock up. 36 minutes na. Ayaw sa room mo, gusto sa tindahan ka magpresto.
Kaya nga ayaw. Buti nga may signal dito. May signal siya. Mega love shout out James. Yap. Thumbs up. Ayan, nagbaba ng bahay. Baka naman. Buti may signal dito sa baba. Ayaw kaya dito dati. James, I already done to your channel. Please come back because that the way it is. Ha? Pa-English ka pa ah. Tagalog yan si James. Tagalog yan si James. Please come back, come. Foreigner ba yan? Foreigner yan, uy. Parang nakita ko kasi siya sa ibang ALS. Nagtatagalog siya. Foreigner pala yan, foreigner. May ano siya sa akin, jacket. Alam ko nagtatagalog yan si James. James Yap. James Yap. Yap. Ayun no, 5 million in the house. Sana all. Biglang nag-4-3. Si James, house Chris Aquino. Si Aquino. Ayaw magsalita ni James. James. Si James Yap. Nakikisama yung signal ko. Tens F. Ay, malapit na. Tawagin ko sila sa GC, wala akong kausap. Hindi nila ako kadikitan, hindi nakalembang eh. I am mega love shout out. Kabro official, thumbs up, beautiful, sana all maganda. Kabro.
Mega love shout out. Thank you po sa thumbs up. Sana all maganda. Sika bro. Bro. Thank us to 4 million in the house. Maraming salamat sa pa-BG. Ikaw, Maria, pagpunta. $5 million in the house. Yan, 6 million. Ba't di nagpap... Pa tayo? Ano be?
7 million in the house. Bakit? Ano ba? May nagko-comment ba? Nagko-comment? Aray ko sinabi mo kagabi. Sabi mo magdala ka ng doon. Ano? Si mama, Malis. saan pumunta? Uy, pengi ko datas. Ba sila migraine? Hindi. Anong gagawin sa cellphone ko? Guni, kagahapon tinawag. Kaga... May nagko-comment. May cheese pa ba? Wala yan, cheese. Oy, sick. 6 million in the house. May nagko-comment. Dati nakakapagpunta. Ito. Hoy! Aba. Ba't ganon? May nagko-comment ba? Hindi ko makita yung comment. 8 million in the house. Thank you so much. Hindi ko makita.
Ayaw naman. Wala na, napasali. Hindi ko makita yung comment kung nagko-comment dyan. May nagko-comment o wala? Comment please. Hindi ko makita yung comment. Malapit na ako mag-end. Mag-1 hour na. And mag-1 hour na siya. Konti na lang.
lumabas ka pa talaga. Mas masarap Halika talaga nga. yung bourbon. Dami kang arte. Ayan, 1 hour na ako. Maraming salamat po Bunting. sa mga naka-BG po dyan. Ayan. Hindi ko po makita yung mga comment eh. Kung may nagko-comment po, ayan, maraming salamat. Bye-bye!